Hi guys! Welcome back to ChaiChaiChai vlog! So this is my 12th video! Yay! In today's video, ipapakita ko sa inyo ang aking home office setup. So if you are interested, keep on watching! So first, dito tayo sa home office chair. Ang model nito is high back mesh executive chair. Nabili ko siya sa Lazada. And okay na okay to for me kasi comfortable siya, flexible, and sturdy. So dito naman sa aking armrest, gusto ko siya and kailangan ko siya kasi usually mas nangangalay ang aking left arm kaysa sa right arm. So at least meron ng extend support ang aking left arm. Kasi usually ang ginagawa ng left hand ko is Control-C, Control-V. So, eto naman, okay din to yung wrist pad at saka mouse pad ko. Kasi kung makikita ninyo, talagang comfortable to, hindi tinipid sa cotton, and yung tela niya malamig sa skin kasi parang spandex style siya. And yung likod niya, talagang makikita mo maganda yung quality. So, ito naman, support kapag nagki-keyboard ako and pag nagma-mouse. This one naman is my Logitech silent wireless keyboard and mouse. Meron akong separate video for this. Nagustuhan ko to kasi adjustable siya. And nagustuhan ko to kasi bukod sa silent siya, wireless siya. So, wala masyadong wire na makikita dito sa harapan ko. Parang ang complicated kasi kung masyadong madaming wire. And then, okay na okay din tong mouse na to, na Logitech. Kasi, smooth siya pag ginagamit mo and very silent siya and comfortable siya gamitin. And then, this one, yung aking cellphone, Samsung S20 Plus. I'll make a separate video for this. And then, tripod. And then this hard drive, ito kasi yung ginagamit namin sa office. So, inuwi ko siya kasi meron akong mga kailangan tapusin. And kinoconnect ko to sa mismong USB hub ng laptop. Kasi meron din akong separate na USB hub. Dito ko nilalagay yung mga for keyboard, mouse, barcode scanner na USB lang. And na-on and off ko siya. Kasi kapag mga hard files, ang kailangan nun, USB na i-connect mo dito mismo sa laptop para mas mabilis ang transfer. Also, I have this Globe at Home Wi-Fi. Super sulit yan. So, pag nagta-travel ako, or minsan kailangan ko siyang dalhin, talagang bit-bit ko siya. And malakas din naman yung internet niya. Minsan lang nagloloko kapag siguro umuulan or naghahanap siya ng signal. But for me, sulit yung internet niya, especially if manonood ako ng movies or gagamit ako ng laptop. And then, meron ako ditong dehumidifier. Ang ngayon, ang gamit ko is grapefruit Young Living. So, talagang favorite ko is lavender, lemon. Kaya lang, wala akong stock ngayon. So, ito yung meron ako as of the moment. Super important sa akin ng dehumidifier kasi ito yung nagbo-boost ng good mood ko minsan and yung mas na-energize ako kapag mabango yung naaamoy ko. And then this Asus laptop, and then this one is Samsung iPad din. So mahilig po ako sa Samsung. This one naman, ginagamit ko to kapag nag-e-edit ako and then gusto ko manood ng movies, live stream, or educational videos. At least habang nag-i-edit ako, nakakarinig ako and nood. Hindi nakakaantok. Kumbaga, nag-boost din kasi siya ng productivity ko for me. And then this one, this JBL, I have a separate video din for this. Waterproof and very portable siya. Talagang every time na nasa bahay ako, talagang very useful. So, dito sa side na to, meron akong lalagyan. Nandito yung power bank ko. And then, another hard drive for my personal use. Card adapter for micro SD. And
sa Ugrain sa Lazada kung saan pwede yung micro SD at saka yung normal na memory card. So ito, i-connect ko lang dito sa laptop and then here you go, pwede nang mag-transfer ng files. And mabilis siyang maka-transfer. So talagang recommended din siya. So, yung printer ko, wala siya dito kasi nilalapit ko lang siya dito kapag may ipiprint ako kasi medyo bulky siya, so wala na ako mapaglalagyan. And for my personal laptop, hindi ko na siya masyado nagagamit simula nung ginagamit ko to. But just in case na kunyari, hindi ko to magamit, yung Dell laptop ko ang gamit ko. Ito. So, meron pa akong binili na hinihintay ko yung phone stand. Gusto ko kasi yung phone stand nandito lang din sa side ko para in case merong important na tumawag sa akin, makikita ko siya agad. That's it! That's in my home office setup. So sana meron kayong nagustuhan din dito or gusto niyo din maging part ng home setup niyo or office setup. So I'll put the link down below para ma-check niyo agad. So thank you for watching and don't forget to like and subscribe. Bye!